Pagkakagidamot, iramdamat sige, sijarabang kaitunamat na, at haubahul masigit hawayang sa bahasang na, hayang merang katibasi na, matugilay ko na, sumusik na, ingay na, makagit haway nila na lang doon. Katingin sila, alay siya, haway nila itarat sa mga mga sarang nitari, ang itinodo ay kun gataro iray na punsen na ilahe na sanglay pa mamang nagkas ito po Nang nasinara mo mayago naman. Sabi ko na mayago yung sila na Oh, sini dah.